So sa mga tumpukan po dito ng kabase ay 50 pesos po. Tapos ang silinyasi po dito, no, 60 lang po ang per kilo. Magkano tumpukan, boss? Alam nga, sir. So 100 pesos po. Tumpukan po ng galunggong, no, 100 pesos po ang tumpukan. Boss, magkano kilo dyan? 100. So 100 po ang per kilo. So dito po ay 80 pesos po ang per kilo. Hariwa 80 lang. Sariwang sariwa pong tulingan, no? 80 pesos po ang per kilo. Sa dao, Ito si Mang Ome. si Mang Ome, 40 kilo. 140 po ang per kilo. Sniper. Yan, sniper, no? Magkano kilo? 140 rin. So 140 po, no? Gaganda po ng isda, yan po. Ito, marami pa tayo. Meron pa tayong parrot fish. Ayun. 100. 100 po ang per kilo. Marami pa tayo dito. Marami siyang stock na panindang isda, no? Ito pa. Bitilya. Oh, So ang laki po ng bitilya, oh. 140. So 140 po ang per kilo niyan. Napakalaking Sarap sinigang. bitilya. Ayan. Pansabaw talaga. Sa sinigang, masarap yan. Ano gulyasan? Sandaan lang. So 100 pesos po ang gulyasan dito, no? Talagang 320. 320 po ang per kilo ng ngipon. So dito po sa Tilapiang Batangas ay 80 pesos po. Idol! Bastando! Oy, bastando! Ito, 150 2 kilo. 2 kilo, 150. So dito po, 80 pesos po ang per kilo. Binibigay po na 150 kapag 2 kilo po ang binili. Ito, 100 lang kilo. So 100 pesos po ang gulyasan, no? Ang kada kilo. Hello, kasariwa galunggong, oh. 150, 2 kilo. 50 na? So 50 pesos po dito yung mga tumpukan po ng galunggong, no? Ah, 50 na, 50 na. So dito po, no, 100 po ang per kilo ng galunggong, oh. So dito po sa kabila ay 80 pesos po ang per kilo, no? So murang-mura po yung galunggong dito sa presyuhan. Panalong-panalo po sa ating mga kababayan. 150 po ang per kilo po dito ng hipon, no? Shoutout ko lang yung apo ko. Si Blake Obiray. Lagi siyang follower ka niya. 6 years old lang yun, ha. Pero sinusundan ka niya lagi. Sige po, salamat po. Shoutout po sa ating mga kababayan po, no? Sa mga viewers po natin dito sa Malabon Fish Mart. Ito po si boss na pumunta po dito, dumayo para mamili po dito sa Malabon Fish Tama ko na si Market. Scarlett. Yan. Sige, yung mga apo ko. Shoutout Scarlett. Scarlett. Oh, shoutout po kay Scarlett po, no, na viewers po natin dito lagi kay Boss Lando Explorer. Thank you. Salamat po kuya, salamat po. Ingat po sa pamimili. Salamat po. So ang sapsap naman po dito, ang tumpukan po ay sa halagang 50 pesos, oh. Napakarami na po niyan. 50 pesos lang po ang tumpukan po dito ng sapsap. Po yung 130 po ang per kilo po ng bangus, pangdaing. Gano'ng kilo dorado? 150. So, ang kilo po dito ng dorado, no, 150 po ang kada kilo, no. Akala ko hindi ka magtitinda dito. Kasi nga, di ba, ano, holiday, kaya nakapwesto. Kaya grabe init dito. So, yun, no. 160 po per kilo, no. Alright, so good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po dito sa Malabon Fish Market. So, aalamin po natin ang mga presyo na nagaganap po ngayon dito, no? So, ganyan karami po ang mga dumarayo sa ating lugar dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon Fish Market upang makapaghatid ng mga panibagong presyohan na nagaganap dito sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go!
sa per kilo po ng balsa galunggong dito ay 80 pesos po ang kada kilo po ng balsa galunggong. So dito po may alimasag po, no, sa 100 pesos po ang tumpukan. So sa gulyasan naman po ay 100 pesos po ang per kilo. So sa mga tumpukan po dito ng kabase ay 50 pesos po. Tapos ang silinyasi po dito, no, 60 lang po ang per kilo. Salinyasi. Eh, dun, Mateo. Seryoso ka nagkakape. Siya naman, iba naman yun. Okay, thank you, thank you. Nagrasa para sa kasi. Kasi mahina eh. Orit tawel. Ang ilang kita ito tayo. So galunggong, oh. Magkano tumpukan, boss? Alam mo, sir. So 100 pesos po, oh. Tumpukan po ng galunggong, no? 100 pesos po ang tumpukan. Shoutout sa mga vendor po natin dito at mga tindera sa Malabon Fish Market. So ang gaganda po ng galunggong natin dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos sa mga gulyasan o tulingan ay meron din po dito mga paninda. Ate, sa gitna lang. Diretso. Boss, magkano kilo dyan? 100. So 100 po ang per kilo. So dito po ay 80 pesos po ang per kilo. Hariwa. 80 lang. Sariwang sariwa pong tulingan, no? 80 pesos po ang per kilo. Sa galunggong din po dito ay 100 pesos. Pumunta na kayo dito. So sa mga naghahanap po ng mga maiulam na makakamura po dito sa Malabon Fish Market. So dito po marami po kayo mapagpipilian sa halagang 80 pesos, 100 pesos po na tumpukan, no? Pero yung parang may malaki kanina. Tapos Sa'yo, isang peraso. Sandaan lang. Ang dami natin isda, lahat ng klase 140. So dito po sa tulingan, no, 100 pesos po ang per kilo. Ito Ang si ganda Mang, ng isda, oh. ito si Mang Ome. Si Mang Ome, 140 kilo. 140 po ang per kilo. Sniper. Yan, sniper, no? Magkano kilo? 140 rin. So 140 po, no? Ang gaganda po ng isda, yan po. Ito, marami pa tayo. Mayroon pa tayong parrot fish. Ayun. 100. 100 po ang per kilo. Marami pa tayo dito. Marami siyang stock na panindang isda, no? Ito pa. Bitilya. Oh, So ang laki po ng bitilya, oh. 140. So 140 po ang per kilo niyan. Napakalaking Sarap sinigang. bitilya. Ayan. Pansabaw talaga. Tapos sinigang, masarap yan. Tapos meron tayong paro. Anong isda yan? Ayan, maya-maya. Yan, maya-maya po, ang laki, oh. Ito, Ito po yung rabbit fish na tinatawag na danggit. Ayan. yan sandal. Mm. Ano ba? Ang dami. Torsilyo, parrot fish. Tuwing linggo lang yun. Gano'n gulyasan? So 100 pesos po ang gulyasan dito, no? Akala ko pre, umuwi ka na eh. Whiskey TV. Oh, may blue.
Alright, so dito po ay may presyo po ng hipon no, sa halagang 320. 320 po ang per kilo ng hipon. So dito po sa Tilapiang Batangas ay 80 pesos po. So murang-mura pa rin po ang ating mga tilapia po dito sa Malabon Fish Market, no? Sa halagang 80 pesos po ang kada kilo. So sa mga bangus po, yan po yung mga presyohan. Tapos sa balsa galunggong po ay 80 pesos po ang per kilo. Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo, 100 lang po ang original na Pinoy pandikit. Pinoy pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit na buong Pinoy. Presyo nga rin yung bayo yan. Tapos, chinilas, sandals, Tugong po. 2 kilo, 150! ito po ang tanging pandikit na pwede gamitin sa Idol! Lando! Oy, boss Lando! Ito, 150, 2 kilo. 2 kilo, 150. So dito po, 80 pesos po ang per kilo. Binibigay po na 150 kapag 2 kilo po ang binili. Ito, 100 na kilo. So 100 pesos po ang gulyasan, no? Ang kada kilo. Eh nung kasariwa galunggong oh. 150, 2 kilo. Malulutong, pwede pa malo. Pwede pa mahalo sa mga asawa. Ang lupit! Gawin mo na So yung 80 pesos po ang per kilo po ng galunggong, no? Murang-mura po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga tilapia po ay 80 pesos po ang mga kiloan po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so sa mga presyohan po ng Tilapiang Batangas po, no? Nagkakahalaga po ng 80 pesos po ang per kilo, no? So dito po ay 50 po ang kilo po ng galunggong. Ayan. So dito po ay 80 pesos po ang per kilo naman po ng galunggong. Ah, 50 lang, 50. Lahat yan, 50 na? So, 50 pesos po dito yung mga tumpukan po ng galunggong, no? Ah, 50 lang, 50 galunggong. So, marami po yung galunggong, no? Sa halagang 50 pesos. Boss, thank you. Ah, 50 lang, 50. Pili na, boss. Kahit saan dyan, boss. Pili ka na. Ah, pare-pare sa laki. Wala po na po, 140 na lang, wala nang 150, 150 yan. 140 na lang, ito pasigan sa Sugo. So, dito po, 140 po ang per kilo ng lapu-lapu. Oh. Lapu-lapu po. Ah, mami, pili ka na mga tatang sariwa mo. So, murang-mura po yung lapu-lapu dito, no? 114. Maya, kung gusto mo. Ito po ay binibenta po ng 150 pang sinigang po, ayan, oh. Boss, good morning. Ay, boss. Kahapon nandito ako, hinanap kita eh. Kaya ako, boss Lando eh. Bumili ako kahapon, wala ka. Nakita si ate. Wala isla ako, boss Lando. Boss Lando, shout out sa'yo, Boss Lando. May hatidan tayo ngayon, Boss Lando. Saan punta? So, nahatid ko to. Hinahabol mo talaga ako, ha? Marap lang sa camera yun eh. Nahabol sa camera eh.
Thank you. Ate, akin na po. So sa mga kilohan po dito ng mangga, no, Sambales po ay 35 po ang kalahating kilo. So 70 pesos po ang per kilo. 132. 130. Ba't dito kayo yelo? Ano man? So dito po, no, 100 po ang per kilo ng galunggong, oh. So dito po sa kabila ay 80 pesos po ang per kilo, no. So murang-mura po yung galunggong dito sa presyuhan. Panalong-panalo po sa ating mga kababayan. Ayan po yung mga mamimili po natin ng mga galunggong dito sa Malabon Fish Market, no. Salamat po. Ay, pumunta na kayo dito sa Malabon. Hoy, say hey vlog. Pumunta na kayo dito sa Malabon. So busy-busy po si Ate Mayra. Bumili na kayo ng taong ni Mayra. Sir, galunggong sir, 80 lang. 80 na lang. Yeah, flex mo. Ay, bumili na kayo. Baka So dito po may atay balon-balonan po sa halagang 130 pesos po ang kada plastic. Galunggong, senta lang. Isodat mo galunggong. Yung galunggong yan. Senta lang galunggong. Boss, good morning. Ay, good morning. So kilo po dito ng tilapia, no? Tilapia Batangas sa 80 pesos po. Papa mo pala yun nandoon, kausap ko. Alright, so dito po ay tipo ang kalahating kilo po ng tulingan, no? So pumapalo po ng 120 po ang per kilo. Tapos ang tumpukan po ng galunggong ay 50 pesos. Kala po daw. Ay! So 250 po ang per kilo po dito ng hipon, no? Ito tumpukan 50 pesos? 100. 100 pesos po ang tumpukan po dito ng hipon. So dito po ang isang piraso po ng bangus ay 120 po. Bangus, dagupan po yan. 120 po ang isang piraso. Alright, so sa Tilapia Batangas po, no, 80 pesos po ang kada kilo ng kanilang mga paninda. Sa tumpukan naman po ay 50 pesos ang kanilang tumpukan at 100 pesos. Shoutout po ate! Ay, 50 galunggong. 50 galunggong nyo. So dito po ay 50 pesos po ang tumpukan po ng galunggong, no? Grabe po ang galunggong po dito sa Malabon Fish Market. Sa halagang 50 pesos ay may ulam na po kayo. So shoutout sa inyo. Sino isa shoutout niyo? 50 po, 50. Yan po ay mga 50 pesos tumpukan po, no? 50 galunggong, 50. Pili ka na. 100 pesos po ang tumpukan po dito ng tulingan. Boss, salamat!
Uy, ayun na! Kaya na, pag-vlog nyo! Uy, kayo talaga to, binablog ko! So ang dalagang bukid po ay 100 pesos po ang tumpukan. Sisikat na to! Kulay pula. So dagsang-dagsa po ang tumpukan po dito ng mga galunggong sa Malabon Fish Market, no? So murang-mura po talaga ninyo mabibili sa halagang 50 pesos, 100 pesos ay meron na po kayong iuulam na tumpukan. O, sige po, 50 lang. Gaano tulingan? 60 ka lahat. 60 kalahati. So 60 kalahati po ang tulingan dito, no? Ang per kilo po ay 120. Boss, thank you. So talaga napakarami po talaga kayo mabibili dito na tumpukan, no? Shoutout ko lang yung apo ko. Si Blake Obiray. Lagi siyang follower ka niya. 6 years old lang yun ha. Pero sinusundan ka niya lagi. Sige po, salamat po. Shoutout po sa ating mga kababayan po, no? Sa mga viewers po natin dito sa Malabon Fish Mart. Ito po si boss na pumunta po dito, dumayo para mamili po dito sa Malabon Fish Tama ko na si Market. Scarlett. Yan. Sige, yung mga apo ko. Shoutout Scarlett. Scarlett. Oh, shoutout po kay Scarlett po, no, na viewers po natin dito lagi kay Boss Lando Explorer. Thank you. Salamat po kuya, salamat po. Ingat po sa pamimili. Salamat po. Madalas ka mag-vlog ah! Kamusta po? Napanood niyo po ba yung vlog ko? Oo. Nakita ko yung mukha ko. Po. Ano pwede? Ano masarap? So ang sapsap naman po dito, ang tumpukan po ay sa halagang 50 pesos. Oh. Napakarami na po niyan. 50 pesos lang po ang tumpukan po dito ng sapsap. Hello po nanay, shout out po kay nanay na nagtinda po dito ng kanyang mga isda po rito, sipon, no? Shout out ate Pam, ito po yung 130 po ang per kilo po ng bangus, pangdaing. Ano ba kalitin mo? Alcohol, ma'am. Boss, good morning. Gano'ng kilo dorado? 150. So, ang kilo po dito ng dorado, no, 150 po ang kada kilo, no? Akala ko hindi ka magtitinda dito. Kasi nga, di ba, ano, holiday, kaya nakapwesto. Kaya grabe init dito. So, yun, no? 160 po per kilo, no? 160 na lang. Boss, thank you. Okay.
Kano sibuyas? Ito 50 pesos. So ito po 50 pesos po kalahating kilo sibuyas na pula. Tapos ganun din sa ano? Sa dilaw. Ha? So 30 no, magkaiba po ang presyo ng pula tsaka ng dilaw, no? 60 lang kilo ng puti. So 60 pesos po ang per kilo ng puti na o dilaw na sibuyas. Sa pula naman po ay 100 pesos po ang per kilo. Ito po, hindi ako nagkakamali dito. Ito po ay 20 pesos po. 3 pirasong bawang po. Yan. Yan po ay naka-plastic na po, no? Boss, thank you. Salamat. Alright, so sa sitwasyon po ng kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, no, dagsa po ang mga galunggong po dito, no, sa murang halaga po ay 80 pesos po ang kada per kilo. Sa mga tumpukan po ay may 50 pesos din po na tumpukan ng galunggong. So yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili po dito, no. So shout out po muli sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout po sa ating mga viewers at mga kababayan po na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. At sa mga vendor na rin po natin na nagtitinda po dito, no? Talagang sobrang sipag po nila at para makapaghatid po ng kanilang mga paninda sa ating mga kababayan. So, ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa Malabon Fish Market. Sa mga oras na to, no? Napakainit na po dito sa Malabon. At kailangan po natin na uminom ng tubig para maiwasan po natin ang heat stroke, no? At talagang ang Malabon ay dinarayo ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye-bye na po. Kasi